flowers. Tapos yun siya. Ayan sa COVID. Ayan. Transition ka. So, pupunta po ako ng tram station. Ayan. Tahan ko sila Shining Cross na yun sila. So, dito sa Hong Kong Park, marami siyang pwedeng puntahan. Merong Museum of Tea-Ware. May fountain. Plaza yung nadaanan natin. Meron ding Hong Kong Zoological and Botanical. So, yan. Wala gaang tao dahil bawal. So maraming toy dito. Ayan. Kagandahan ng Hong Kong po. Pwede din ating pagkakaya ito.
bayad ko. Ay ka magbabayad? Tago ko muna, tago. Hindi siya naman nakakapura ng pera ko. Tago ko muna, tago. Ano makto? Oh. Okay. Na, makto. Mangilimlim po siya ng makto. Doon niya siya. Akala ko pa naman kung ano susuotin. Sabi niya, magsuot ka na maganda. Agay, maganda ang suot ng mga to. Ay, wala akong ganyan eh. Mahirap lang ako. Mahirap lang ako. Nagpisa bumili kang pantalon. Hindi pa ka na nakapatalo. Yung points mo, syempre iipon. Turn right daw. Ito, tatawid. Tapos pili ko. Saan? Ayun o, tubig truck. Pupunta tayo? Pupunta ka ginaw. Pakita mo yan, 99. Waka ka wala. Ito yung 99? 99 yan. Wala ba, senyor? May coupon pa? Upon spending of 300, may libre kang 50. Dito na saan naman to? Ah, pagkain. Pagkain. Pagkain lahat. Ah, pagkain lahat. Kaya pag nakagastos ka 150, may discount na 30, 120 na lang babayaran Oo, mo sa 120 atin. na lang ah. Pag doon tayo sa amin maglalakad, 2 oras namin nakuha yun eh, papuntang peak. At pag pabalik, Sumakay na kami ng Tulong bus. na lang tayo. Grabe. pwede ba? Grabe ang Eh ano. bakit ka papunta doon? Hindi ba pwede ba? Pwede man. Ano?
Magbas. Ano ang 15. Oh, hindi mo sinabi. Ito, para matry natin to. Amo, bakit? Sabi mo, hindi pwede ah. Buti pinalabas kayo ngayon. Tumatawag na ako. Baka i-invite na. Ano yan? Sa atin niya nakahanap? Yeah. Ha? Nakaharap sa atin.
Kita yung dagat. Shailene. Ano yun? Inday Prentice GC. Ay, hello, host. Thumbs up dan. Salamat. Papunta kami ng tram. Dito pa din Hong Kong. Ako sa Saigon. Ay, sa ano ako? Stubbs Road. Dito lang malapit sa Peak. Kami nag-tram. Papuntang Peak. Tinry namin. First time ko eh. First time ko sa Peak. Si Doña Shailene Cruz. Ayan. Nakadalawa na siya. Go, go, go! English with Jerry Java. Hello, sir! Hello, Sir Jerry! Kumusta po? Ayan, oh. Wow! Nag-tram kami paakyat. Ayan, parating na. Salamat, Sir Jerry! Hello, Inday JC! Dito ka rin pala sa Icon. Layo mo, Inday Prentice GC. Ayan, nandito na kami. Sama mo ako, please. Punta ka dito, Sir Jerry. Sir Jerry, ilan na WH mo? Ikaw na pa sulot kay Mama Dudes? Sino pa sulot kay Mama Dudes mag-ano? Road to 4K. Ayan, ito na kami. Michelle Huyo. Michelle, hi, ingat. Isama ako. Sir Jerry Java, ayan si ano. Michelle. Nagkuhan ni Michelle, nag-try ni Udra. Bye-bye. Thank you. Ayan o. Ayan. Ito na kami. Siya. Ang ganda niya. Pupulong ka ba? Dalawang step mo? Gusto ko dyan sa tram. Safe trip po. Ayun, salamat, Sir Jerry. Day off kasi namin ngayon. Ito si Shailene Cruz. Hindi mo, ay, ano na yata ito si Shailene Cruz? Dikit-dikit naman. Dikit na. Dikit-dikit kayo sa akin. Dikit-dikit na. Ako naman. Ang galing kasi. Ay, palobat na yung anak ko. Palobat na.